Ito to. This video guys, mag-grill ako ng isda. Ayan. Meron tayo dito ng cumin na ano. Ilagyan ko siya ng olive oil and black pepper, salt. Then, marinate natin siya guys. With paprika. Ayan. Guys, marinate ko lang siya at least 1 hour. Cut lang natin to guys ng kabilog. Ayan. Then meron tayong bell pepper. Kabilog din guys ang cut natin. Then, isang tomato. Puro kabilog lang, guys. Then, meron tayong kisbara. Meron ako dito guys, binalatan na carrots. 2 carrots yan guys. Gad-gad ko lang. Ngayon naman guys, ayan. May ginaya tayong kamatis, konting kamatis, then yung ating garlic. Then yung ating carrots guys, i-blend natin siya. Then konting onion. Then, meron ako guys na isang lemon juice. Ayan, isa lang yan. Blend natin. Lagyan natin guys yung ating tomato. Ayan.
natin yung ating blend na carrots. Ayan. Lagyan natin siya. Ating blend na carrots. Ayan. Then, ito yung ating minarinate na isda kanina. Three pieces lang yan guys, isda natin. Ito to.